Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox ulit tayo ng isang Chotek accessory at ito ang Chotek wireless keyboard. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! So mga ka-J-Vlog, ito nga pala ang Chotek wireless Bluetooth keyboard at available to sa official store ng Chotek sa Lazada at ilalagay ko yung link sa description para mas madali nyo mapuntahan. At ang maganda dito, naka-sale ngayon itong Chotek wireless Bluetooth keyboard. As of ngayon, October 11, 2020, ang presyo niya na lang is 826 pesos. Ito yung original price niya is 1,532 pesos. So may 46% discount kayo. And perfect itong Bluetooth keyboard na to of course sa mga tablets like iPad and Android. So yun nga, perfect din siya sa mga smartphones tulad ng iPhone, pwede rin siya sa iPad, Windows at Android smartphones. So mamaya testing natin tong Bluetooth keyboard na to at maglalagay din ako ng link para sa discount voucher sa description at makakuha kayo ng 150 pesos off dito sa Bluetooth keyboard. So napakagandang deal yan mula sa Chotek at yung voucher, take note, ay mag-expire hanggang October 15 lang. So kung napupusuan nyo itong wireless Bluetooth keyboard ng Chotek, bumili na agad kayo nito para makakuha kayo ng malaking discount. Okay, naka-box pa siya. Simple lang naman yung box niya. Syempre, naka-pouch to ng Lazada nung natanggap ko. Open na natin siya. Yun, no? So, wala na. Yun lang. Ito siya. So, meron tayong kasamang user manual. Ayan, Bluetooth keyboard. Tapos, ayan, become a VIP, sabi. Chotek. Ito na yung keyboard mula sa Chotek. So, sa likod niya, meron tayong on and off switch, connect button, at yung lalagyanan nung kanyang battery. Wait lang. Okay, kailangan natin ng AAA na battery, yung maliit. So, kailangan natin ng dalawang AAA battery. Ayan. So, suksok na doon sa loob yung isa. Ayan. Mamaya on natin siya. So, explore muna natin tong keyboard. Meron tayong rubber pad sa bawat side ng keyboard para hindi siya dumulas. Para maganda ang friction niya. Ayan. Tapos, ito yung keyboard. Napaganda ng key travel niya. So, okay na okay siya. Ito. Tingnan nyo na malapitan yung key travel ng kanyang keyboard. Ayan. O, diba? Napa-okay. So, maganda mag-type dito mga ka-J-Vlog. And meron siyang command key para sa mga Mac users dyan. Ito kasi parang control ng ng Apple yung command. Connect natin siya sa aking iPad mini. Okay, ko-connect natin siya ngayon dito sa aking iPad mini. I-on natin ngayon tong keyboard dito nga sa likod, yung switch niya. So naka-on siya at meron tayong light indicator dito for battery. So kulay green kung makikita nyo kanina, and pindutin natin yung connect dito. Tapos punta tayo sa Bluetooth pala. Ayan, na-detect niya yung keyboard. On niya yung keyboard for pairing tayo. So, may lumabas na number. Type lang natin, 2182. Okay, enter. And ayun, nakakonect na tayo ngayon dito sa iPad mini. Ganong kadali lang mga ka-J-Vlog ang mag-pair. So maganda dito sa Bluetooth wireless keyboard ng Chotek, yung mga ibang keys niya ay naka-optimize din for iOS. For example na lang sa brightness, ayan. Ayan, pwede natin adjust yung ating brightness dito. Diba? Napaka-astig. Tapos search, diba? Lakers. Ayan. LA Lakers, diba? So ito ay screenshot, yung F4. F5 is yung lalabas yung virtual keyboard.
F6 walang functionality. F8 is para sa music yan. F10 is for mute. Tapos F11 para sa volume up and down sa hanggang F12. Tapos F10 is mute nga. Tapos yung delete niya is lock screen. O, di ba? Okay na okay siya for iOS, yung mga shortcut keys niya. So ito yung home niya. Dito sa upper left corner. And try natin mag-type. So yun, sobrang natutuwa ako sa pag-type dito sa keyboard na to kasi maganda yung key travel niya. And personally, malaking tulong talaga ang wireless Bluetooth keyboard para sa akin, especially ako kasi nag-online ako sa Shopee. Maganda kasi na meron kang physical keyboard para pag nag-a-answer ka ng mga inquiries, mas madali ka makakapag-type. And magagawa natin yan ng mabuti dito sa Chotek wireless keyboard. So ito yung itsura niya, malapitan, napakaganda ng quality rin netong si Chotek wireless keyboard. O, diba? So, hindi nga siya rechargeable kasi battery operated siya. Okay. Ganda rin ng quality. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghanap kayo ng affordable wireless Bluetooth keyboard na magandang quality, consider nyo na tong wireless keyboard ng Chotek. At tignan nyo sa description yung voucher link para makuha nyo pa to ng mas mura.